Me, love is the foundation of all virtues. I think love is a feeling that touches your soul and makes you do things that you normally wouldn't. Asawa na kuya ko. Kaya ko tuloy. Hindi mabasa di asawa ng kuya ko. Glyza Mel Gregorio, 16 years old po. Pangalan ko po ay si Alexis M. Emena. Ang edad ko po ay 16 years old. I am Daniel Liwag and I am 16 years of age. Durang Quezon, 16. Love endures all, bears all. And without love, we cannot be better people. There are many ways that I can express my love, but mainly the main way I express my love is through actions. Hello, my name is Alvin Z. Natividad, 38 years old. Ang pagmamahal yun, pagbibigay ng iyong sarili ng walang hinihintay na kapalit. I express my love not just by saying that I love them, but like showing them really how I love them by making them feel that I love them and spending quality time with them. Naparamdam ko sa kanila yung pagmamahal ko, like sa pagpapasaya sa kanila kapag malungkot sila. Biggest heartache ko ay yung Namatay ko yung father ko. Pinakamasakit na nangyari sa abandonment, siguro it was with my dad. Kasi when some things happened and then he chose another path. kasintahan na 12 years kami at naikakasal na kami and then eventually nalaman ko may third part pala. Ay, hindi natuloy yung kasal. Yung iniwan ko ng asawa ko. Iniwan siya ng asawa niya. Hindi kasi yung asawa ko nasa abroad. Hanggang ngayon hindi pa siya mo. Yung dating employer niya nananakit. Kaya iniwan niya. Sa ngayon, nandun pa rin, hindi pa rin. Naalala ko yung asawa ng kuya ko. Kasi mabait yun. Mabait kasi yun. Pero binibigyan ako ng pira. Wala ko pira, binibigyan niya ako. Pagbaw ng mga anak mo, sabi niya. I value love so much. Giving all my time, all my efforts. That's how I value love. I value love just like how I value many things in my life, but more. I value love kapag kapag binibigyan ng bawat isa't isa yun ng oras. Kung ang isang tao ay nagbibigay ng oras sa kanyang minamahal, ibig sabihin pinapahalagaan niya talaga yung kanyang pag-ibig dun sa tao. Sa lahat ng mga nagmamahal at gustong magmahal, sana gawin natin yon ng walang mali siya, walang hinihintay na kapalit. Kasi to love is a choice. And to stay in love is a choice as well. Gawin mo ang gusto mong gawin na wala sa tao. Mahal mo ang sarili mo. Huwag mo pabayaan ang sarili mo. Despite all things, love should always come first. Whether it be with family, friends, or even a certain someone.